Hi guys, this is Marvin Chris Lopez. By the way, I am the working student of Sir Jonel Hilig. Then Sir Jonel Hilig asked me to have a challenge. So he wants me to eat all of this. So by the way, sa hindi pa nakakalam ito, ito ay isang pulis si Sir. Sige. Ikaw ka. Ada dito na, stop boy. Sige. Kainin mo yung lahat na Tagalog ka pala. Sige na dito, stop boy. Sige. Quail, ben? By the way, this is quail. Pugo, sa Tagalog. Sa Bisaya, buntog. Buntog. Okay. Kaya may hinay naman niyang negosyos itlog. So yan gibuhat. Yan lang mo yung gipakaon. Mag-apil ang Sige. langgam. Go. So kung buhaton karon, ipahordon niya og pakaon ko With matching, with matching ginamos. ginamos. Okay. Sige, go. Piliha si kawan, boy tapang. Pwede ba lang ni ma-timelapse na, no? Oo, hayag ka dyan mo. Short timelapse na. Time-lapse ko niyo, mukbang mo ka. Time-lapse ko niyo. Tugas magkaon. Pwede na, time-lapse. Kawan. Pakita po na bilang mong kuwan din. Ang problema niya dong ba? Nag-diet as Marvin? Sulti sa bin sa. Lami dili. Gimana? Ha? Tabilam ni. Ang buok. Baligyan na bin? Tag-5. Tabagan sa Marvin ha? Atong cheese. Ano eh? Ano eh? Oh, ni charge pa. Oh, si George. Na? Bitaw sa mga tinuod lang, bago ba kung naabot. Yeah, mukhaon ta ko. Yung mayroon magkanon. So kanila kung lalanon. Ano ka namin? Oo. Oh, ano? Bawal pwede mabinan pa. Yeah. Hello. Per person ko? Ha? Per person. Panghatag ba tayo imiling? Yeah, hatag. Sa'yo.
Mag-text bitaw si Irvin. Bal Irvin. Sa Brad, magluto tag. Pugo diri nagpapaugma. Oo. Lingaw mo ko na kayo sa kuan. Basko. Lingaw ko na ko pag basko. Then. Ito lang lolo. Oo. Okay lang mo siya no? Tambok no? Di pa mo na siya Calvin. Bata pa mo na. Diba? Mhm. Ano naman yung mga manggi? Kuan? Ako nang tagaan ko. Bati mo sa nung pagkabata at building ko. Sayop na ako design. Mag-expand ko at kusubos. Layo ba? Iikog ko na agad. Bako kaya. So sa ito ba, dili ka bunda og Pugo. Di, uy. Mag-expand ka. Ito sa ubos. Kaya di mo siya daw. Kaya doon kayo sa bahay lang. So, hindi siya na. Sulti sa biglami pagdili na unsang tao na. Kan basta ako sir, basta ako magkaon mo doko or ko lamig na. Yun na sa mga audience nga pangaon mo pugo. Ang pugo list na siya fats, calories, pero ang nagaon daghang kay fats. Gamay lang. Tag 20 na mo kanyo guys, tag 20. Mukbang. Natag si Zayan. Magwa ko gana para kuan pang Ano nagpapay? Tabunin na. Hindi na masyado. Mama, nakada. Yes, sir. Ito siya naka-active. Ang original Lingis ka, Pervin? Lingis ka, meron nagkaon ka ba? Bin. Ngayon na siya na. Patay. Mag-compare na original. Nakita nilang nasuod din mo. Lilag video, masinag. Saan ang puno tanaw? Diba ba kayo magtanaw? Tanaw mo kung original. Ha? Hindi ka nag-itata ng original. Ito? Dali, pagpasin mo. Yan, ano? Ang galaw? Ano na? Sino gabi? Oman, iuti. I-open mo ba? Kuan mang yellow. Balik ka na. Malaman ito. So sa katong ganahan mo kaon ani, kontakal lang ninyo sa Sir Jonel. Dato na kayo. Tag 20 lang buok. No, ini kuana. Kena wa ko.
sa katong mga hilig og tagay, pwede sa ninyo himong sumsuman. Ano? Ha? No? Saan? Ini? Ha? Sure ka? Aroy. Pero, Telepon. Pagsuwat mo ba? Kok lagi? Ha? Suwat mo lang? Lamig kayo ba yun? Habit na morag. Ano yun? Isa pwede maalat din yung suwat mo? Pamor din? Pina. Pihar. O sa tag 20, ning kaon karag 120. Kana last pagkita ko nung si Purmana. Manay quail, pugo, or buntog. Tugna sa suka. Oh. Nah, dong. Bro, na ambil yang dari mobil kita pas. Mereka beda dong. Ya, masuk. Capture kita nih kuat nih pin. Nang bebas nih putar nih JR ba. Hinog man humor. Sakdap ng kuat nih. Ini dijoy. Ah, nakakuha gini. Yung guwak nito ha? Pakita niya ng bukog niyo ha. Ipuso lang yung bukog. Kaya, ato na yung sagos o tarigog ma. Oh, tanang.
sila dito. Ikaw ato dito anak. Go. Balik ang friend mo ulit. Nana ito swat, nandito siguro swat. Kani? Pagkita mo natin eh. Ha? Ang pagsuwat mo ba? Oo. Okay video to? Okay ka video to? Pero nakita na din ang kuhaan ng... Wala kita ako nag-iwan kong square. Ha? O rectangle. Pwede ka mo video eh? Yung video. Daos ka kung shot sa call. Iya. Ha? Ano mo man? Balita akong dito na ba na? Ito na ba rin? Dili pwede sunod ang dili ko kapilit. Ano ang totoo yun ba? Di ba alam ka lang ha? Yes, yung tungkol sa call. Wala yun. Ganito puntang yun. Waduh, wala yung square to. Pwede ito mo video yun? Manabin? Gluya mo ka? Pabipi niya? Wala labot. Grabe. Ulo! Saan naman? Ngilngiga. Grabe ka ng Marvin no? Ano? Ano ba? Hurot pa ganyang manok. Mo ni bukog sa Pugo. Ito ang mga buto ni Marvin. Quail egg. Oh, gabi yan eh. Kita sa lawas. Pagbabay na bit. Sige. Sa katong dili wala pa naka-subscribe. Subscribe mo sa YouTube channel sa Jonel. Singan. Kuya Egg. Kuya Egg Kasi ito. World. Ito guys, gipakaon ako na wala ko kalibot lang sa YouTube channel. Kuya Egg World. Kuya Egg World eh. Okay. So see you next time guys. Okay. Hope ko nga litson na po, litson bili na po ipa mukbangs po ah. Sige. Dako gasto ni.